Hello sa inyong lahat. Magandang umaga at pasensya na kayo sa mga nag-message sa akin na hindi ko nare-replyan agad at sa mga nag-comment sa mga video ko na hindi ko pa nasasagot. Ngayon sa video na to ay i-discuss ko yung regarding sa application about to Italy. Pagpasensyahan nyo na kung hindi ko agad nagawa ng video kasi nga nagantay lang din ako ng update kung ano pa talaga. At sobrang busy din lang naman kasi ako. At sa mga na naka-attend sa webinar kahapon with Madam Christy, alam nyo na kung anong mga napag-usapan. At ang video na ito ay para sa mga hindi naka-attend at interested na mag-apply papunta ng Italy. Ngayon, ang Italy kasi ay medyo limited na lang ang slot kasi nga maraming aplikante kahit medyo may kamahalan ang mga magagastos. Kaya kung sino ang interested na mag-apply, pakicomply na kaagad ang mga requirements at isend na kaagad sa email address na EU Travel Consultancy Spain at gmail.com or sa WhatsApp number na +34 616 636 324. Ayan, kung sino ang mga interested, mag-send na kaagad kayo ng requirements. Sa mga nasa Pilipinas ay hindi pwede mag-apply papunta ng Italy, pagpasensyahan nyo na. Ang pwede lang mag-apply papunta ng Italy ay yung mga nasa cross-country. Yung mga nasa Pilipinas naman, pwede kayong mag-apply papunta ng Poland o kaya sa Czech Republic. Ano ba ang mga requirements if mag-a-apply kayo papunta ng Italy? Unang-una, CV na naka-Euro Pass format at yung properly scan ng passport, yung all pages. Then yung ID nyo kung saan kayo naroroon o yung tinatawag na TRC. Then kailangan din ng medical at saka police clearance or PCC. Ano ba ang unang isi-send if mag-a-apply papunta ng Italy? Ito yung CV na naka-Euro Pass format at saka yung properly scan na inyong passport, yung all pages at dapat naka-PDF files lahat. At kaya pag isinend nyo, dapat ay isang sendan lang. Dapat naka-touch na dun lahat para hindi mahirap kay Madam Christy na ayusin ang inyong mga documents para hindi hiwa-hiwalay. Kasi once na hiwa-hiwalay, mahirap din. Ita-download din kasi yan para ma-send sa inyong sa company na inyong pag-a-applyan. Ano ba ang age limit papunta ng Italy? 45 years old. Pero pwede na rin hanggang 50 years old. Ano ba ang mga expenses kung sakaling magkaka-interest kayo mag-apply papunta ng Italy? Ito ay unang-una yung 3,000. Ito ay bayad sa consultancy. Then hindi naman ito isang bayaran. Ito ay for gifts. Paano ba ang pagbabayad ng 3,000 na to? Unang-una, 1,000. Ito yung advance payment or commitment fee na tinatawag. Then ang kasunod ay yung 750 euro when soft copy receipt. Isi-send ito sa inyo ni na Madam Christy via email. Then ang third payment ay 750 euro before we send the document and give this lot for visa appointment. Ayan. Bago we send sa inyo yung hard copy o yung dokumento mismo at saka bago kayo bigyan ng slot para sa inyong visa appearance ay kailangan nyo magbayad ng third payment na 750 euro. Then after, magbabayad naman kayo ng 500 euro kapag tapos na kayong mag-visa with a total of 3,000 euro. Ayan, plus ang iba pa nyong gagastusin maliban doon sa 3,000 euro na ibabayad sa consultancy ay yung medical. Depende naman sa country kung saan kayo naroroon kung magkano gagastusin nyo sa medical. Mostly naman sa kung saan kayo nagtatrabaho, may mga private insurance naman kayo, baka makakalas ito sa gastos nyo na pwede nyong gamitin yon. Then visa processing, ang estimated ni Madam ang 100 euro. Then travel insurance, dahil ang kontrato sa Italy ay 2 years, kailangan at least yung 1 year ay kailangan ikuha ng insurance. Estimated ni Madam 250 euro. Then police clearance, mura lang yan. Depende sa bansa kung saan kayo naroroon. Yan, yung police clearance, kukuha kayo kung saan bansa kayo naroroon. Then yung NBI, kailangan kumuha ng NBI sa Pilipinas at with apostille. Ayan, ang estimated ni Madam doon sa NBI with apostille ay nasa 75 euro.
Then, yung plane ticket naman ay depende din kung saang bansa kayo naroon. Ang estimated ay nasa mga 800 euro. Depende kung anong buwan kayo aalis. With the total, kinumpit ko lahat yun. Base sa estimate ay nasa 4,225 euro. Or sa pesos ay nasa 257,725 pesos yun. Yun ay naka-convert sa 61 pesos per euro. Pero hindi pa kasama doon yung medical at police clearance. Konti lang naman ang kulang pero estimated lang yan. Yung plane ticket, depende nga sa buwan kung kailan kayo aalis. May man kasi na mahal. Depende kung saang bansa kayo manggagaling. Pwede nyo i-google kung magkano ang magagastos nyo sa plane ticket. Yan. Then ito naman yung procedure or yung process ng application. Ipakapag-send na ng CV at makita na qualify kayo to apply, sasabihan kayo na pwede nang mag-proceed ng application. At kung sang-ayon kayo sa terms and condition, mag-send ng service agreement, then proceed to processing your application. Need magbayad ng 1,000 euro or 60 to 61,000 pesos, depende sa rate kung kailan kayo magbabayad. Kasi bago-bago naman ang rate, di ba? Then, ibibigay sa inyo ni Madam Chrissy kung saan nyo isi-send yung inyong payment. Itong 1,000 na ito, ito yung tawag na advance payment or commitment fee. Then, in 1 month, meron na kayong documents. May applicant sila from Singapore na after lumabas na ang working permit, 1 month lang meron ng schedule for visa. Pero remember, iba-iba ang experience. Huwag kayong mag-base sa experience na yon. Example lang yon. Better not expect na mabilis para iwas base appointment. Kapag nai-apply na kayo, mag-advise sila kung kailan kayo kukuha ng NDI sa Pinas. If wala kayong access or mauutusan na kumuha ng NDI sa Pinas, with a postil, pwedeng sina madam ang kukuha para sa inyo. Kaya lang, magbabayad kayo kay madam. Then, if halimbawa naman kayo ang kukuha, pwede kayong pumunta sa Philippine Consulate kung saan kayong bansa naroon. Magdala kayo siyempre ng picture, mag-fill up kayo ng form, at mas maganda kung may dala kayong old NBI para mas madali. Kaya lang kadalasan ano yun eh, NBI lang ata pagka ganun, hindi pa naka-apostil. Kaya mas maganda, may kakilala kayo na mag-aasikaso sa Pilipinas, so kaya naman kay Madam Chris na kayo magpakuha. Then, ang kasunod ay need nyong kumuha ng magpapamedical kayo, di ba? Dapat yun ay fit to work. At syempre, yun, kailangan ng certificate na fit to work kayo. If nasa Europe na kayo, no need ng travel insurance. At ano, kasi nga nasa Europe na kayo, syempre, ang kailangan lang ng travel insurance yung mga nasa Asia. Okay, then if maipadala na sa applicant ang documents, i-apply na for visa appointment. Pero need cooperation ng applicant kasi need email address ng applicant. Hindi kasi pwedeng gamitin ang email address ng consultancy. Sa kahit mag-apply kayo, need communication kina madam para maging smooth ang inyong application. Hindi sure kung gaano katagal ang apply kasi depende sa visa result. If okay ang visa, makakaalis agad. If nasa Poland or any Schengen countries na kayo, same process lang din. Need mag-visa kasi hindi pwedeng pumasok sa Italy nang walang visa ng Italy kasi may Schengen visa ka. Kahit may Schengen visa ka, yun nga kailangan, merong mag-apply pa rin kayo ng Schengen, ng Italian visa para legal kayong makapasok sa Italy. Pwede naman pumunta sa Italy if may visa ka pa ng Schengen. Pero after may expired visa mo, TNT ka na doon at mag-wait ka ng magbaba ng amnesty from president para ma-process mo ang president mo doon. Matagal bago mag-release doon. Last amnesty nung pandemic, year 2020. Then pagdating ng Italy, saka mo palang maghahanap ng work doon. Yun ang hindi kagandahan kapag hindi ka nag-apply. Direct papunta ng Italy kasi nga TNT ka muna, then mag-aantay ka ng amnesty at saka maghahanap ka palang ng trabaho pagdating mo doon. Kaya lang yun nga, less gastos if nasa Schengen countries na kasi syempre makaka-discount ka ng plane ticket kasi malapit-lapit na at saka no travel insurance. Yun lang ang madi-discount mo once na
nasa Schengen countries ka na. For example, nasa Poland ka na, Hungary, or kung saan man dito sa Schengen countries. After second payment, yung 750, saka palang need yung PCC or police clearance at medical. Ayan. Saka ka palang kukuha ng medical at police clearance kapag nakapagbayad ka na ng second payment na 750 euro. Ayan. Sana malinaw na sa inyo ang lahat sa mga gusto mag-apply ng Italy. At kung interested ka, sana nakaready na ang iyong CV at naka-properly scan ng iyong passport, yung all pages, at send mo na kaagad sa email address na EU Travel Consultancy Spain at gmail.com at sa WhatsApp or sa WhatsApp number na +34 616 63 6324. Ayan, isend na kaagad, at para ma-check ang inyong CV at kung qualify ka ay i-instruct ka na na mag-proceed sa iyong application. At syempre, pag nag-apply ka, dapat meron ka ng budget 1,000 euro para sa commitment fee. Ayan, kaya sana sa mga makakapanood ng video ito, kung interested ka, kasi nga marami kasing applicant na nag-a-apply, kaya paunahan na lang. Ayan, sana ay nakatulong ang video ito, na makatulong tayo sa mga kababayan natin makarating ng Italy. Maraming salamat sa inyong lahat, sa inyong suporta sa aking YouTube channel. At kung hindi ka pa nakaka-subscribe, click mo na ang subscribe button. At para ma-notify ka na may bago akong update, click mo na ang bell button. Ay, saka nga pala, mag-upload din ako ng mga available na trabaho sa Romania, sa Malta, at kung saan pa na meron. Pakiantabayanan nyo na lang. Ayan, maraming salamat! Mega shoutout nga pala sa mga taong patuloy na sumusuporta at nagpapamember sa aking YouTube channel. Maraming salamat sa inyo!